guys! My name is Kay and welcome back to my channel. So for today's video, mag-unboxing tayo and itong i-unbox natin. I'm really not sure kung saan galing, pero isa lang naman yung package na inaasahan ko. So I think this is from Taskspotting. So if you want to see what's inside, then please keep on watching. Hindi nyo pa alam kung ano yung Taskspotting, ilink ko sa cards sa taas or sa description box yung video ko sa Taskspotting, and I have received quite a few na mga PR boxes. So, para siyang PR boxes, so feeling mo legit na vlogger ka na pag naka-receive ka ng mga free items like this. So, if hindi nyo alam kung ano yung Taskspotting, magre-review lang kayo ng mga products, and hindi lagi, hindi sa lahat ng oras, meron silang mga campaigns. So ako bilang isang vlogger, gusto ko talagang makapag-share sa inyo ng mga iba't ibang tips kung paano kayo makakatipid sa pag-shopping, kung paano kayo makakakuha ng mga free products without even spending money, or at least kung kailangan nyo mang mag-spend, yung sa paraan na alam kung makakatipid kayo. Kaya nag-search ako, I search far and wide in the World Wide Web para makakita ng mga libreng products. So, now we have this product from Taskspotting. So, it's a specific campaign for a brand. So, parang ang dating ay isa brand ambassadress. Parang ganun. Parang kang legit vlogger. So, I am not sure if ina-approve ako kasi alam nila na vlogger ako, or alam nila, or dahil lang nagko-comply ako sa lahat ng mga requirements nila. So, I'll put the link down below kung paano nyo makukuha itong product na to. So, open na natin itong package na na-receive natin. Actually, na-receive ko to last night. Thank you so much for letting me try this product. So, let's open this up. Ang product na to, galing siya ng Dubai. So, tinag nila, actually parang bago yata yung courier nila. S-A-E-E, parang ganon. So, I'm not familiar sa dami na ng mga na-receive kong online orders and mga ganitong mga boxes. So, first time kong narinig tong courier na to. So, binubuksan ko na siya. So, plain box lang siya. Walang nakalagay na branding of any sort. So, I think this is the packaging from the courier. So, i-open na natin siya. Wala man lang nakalagay na this side up, ganyan. So, I think this is just going to be an unboxing kasi yung review siguro, I will make it on another video para makita ko din muna kung ano yung product. Kasi excited na akong i-share sa inyo yung product na pinadala sa akin. So, tama nga! Taskspotting na yung product na na-receive ko. And this is the box. So, amazing, di ba? So, this is the brand fans campaign ni Parachute. If you haven't heard of Parachute, actually nakita ko na siya sa grocery. Ang Parachute is coconut oil. So, coconut is known to be one ano tawag doon? Superfruit. Basta, maraming gamit ang coconut oil. So, what they sent me is, so they are generous enough to send me this package. So, struggle siyang buksan kasi may kahon sa loob ng kahon. So, ito na siya. Parachute na 100% organic cold pressed virgin coconut oil. So, ayan siya. Ang cute ng ano. I don't know if this is available sa mga groceries, itong klase ng package na to, or if this is just for PR. Pero, ayan siya. So, let's open this up. Excited ako kasi it's been quite some time bago ako huling naka-receive ng PR from Taskspotting. Actually, ang huli kong na-receive is from Whoop yata. Yung Pierce yata. So, ito na siya. Meron siyang booklet.
So, I'll dig further dito sa aking mga natanggap. Ipapakita ko lang muna sa inyo kung ano yung mga laman nitong package na na-receive natin. So, ito yung booklet nila. And then the next one is yung product na i-release nila. So, this is the parachute, the virgin coconut oil. So, ang coconut oil, ito yata yung natutulog na oil. So, pwede, marami itong uses. So, I'll try to research further kung saan siya pwedeng gamitin. But I know pwede itong kainin, gamitin sa food. Pwede rin siyang gamitin sa hair. Pwede rin yata siyang gamitin for skincare. Pero oily skin ako, so I think this might clog my pores. Pero hindi ako sure. I-research na lang din. So, maybe in the next videos, yun yung i-share ko sa inyo. And, ito talaga yung kina-excitan ko. Tada! So, meron siyang kasamang spoon and fork at saka bao na bowl. So, yan. Ang cute niya. So, maybe the mission includes doing something na food. So, something healthy na pwede mong maluto with virgin coconut oil. So, yun lang. Yung laman ng package. So, wala na siyang laman. So, andito yung mga details niya. So, i-share ko na lang yun sa inyo sa susunod. And I think that's about it. So, yun yung unboxing ko for today. Excited ako i-try ito. I've been looking forward to getting this product. So, abangan nyo yung susunod na video ko kung anong mga gagawin ko dito sa na-receive kong virgin coconut oil. So, yun lang yung video ko for today. So, feeling ko legit na vlogger ako kasi nakaka-receive ako ng mga PR package na ganito. Pero, yun lang naman yung main purpose ko kung bakit ako nag-sign up sa mga ganito. Kasi gusto ko maka-receive ng free stuff. So, if you want to receive free stuff, please hit the like button. Comment down below if naka-receive na rin ba kayo ng mga products for you to test out. Please subscribe to my channel if you haven't already, and I will see you on my next video. Bye!